So Marco, kamusta naman yung naging final evaluation mo? Okay naman siya, kahit kabado ako. Saan part ka kinabahan? Kinabahan ako sa simula pa lang. Kasi ito talaga yung kahinaan ko. Pero nung nasa photo translation na ako, na-deliver ko naman siya ng tama. Inaasahan mo ba yung naging resulta ng evaluation? Naasahan ko naman na makakapasa ako dito. With your whole 30 days, ano yung best experience mo nun? Para sa akin, yung best experience ko dito, yung magdagdagan yung kaalaman ko pagdating sa mga formula na ginagamit namin sa admin. At syempre, magandang experience na rin yung mga activities na ginagawa natin tuwing umaga, pati na rin yung hapon. So masasabi mo ba na na-develop yung character and yung the way ka umarap sa tao with your training? Para sa akin, oo. Kasi simula pa lang talaga nung college ako, hindi ako nagkikipag-usap sa maraming tao na ako'y nasa harapan. Ang huling harap ko sa tao nun, yung nag-present ako ng thesis ko. Kaya para sa akin, na-overcome ko siya ng tama. Thank you very much, Marco. Congratulations again. Thank you. Welcome to Madrid. Palakpakan naman natin siya. Okay, ito po yung kausap niyo.